guys! Welcome back to my YouTube channel. So, it's me again, Eloise, and for today's video, gagawa natin ng wear test ba? Ang tawag dun. So, naglabas ng bagong mascara si Maybelline, which is yung Total Temptation Waterproof na Hydro Fudge na mascara. So, yan. And dito naman sa kabilang kamay ko is yung Holy Grail ko na Hyper Curl Volume Express ng Maybelline din. So, let's see kung sino talaga ang pakak na pakak sa kanila sa ating mga lashes. So, let's proceed. So, yun na nga guys. So, naglabas ng bagong mascara si Maybelline and natry ko na siya. So far, okay siya. So, talaga namang worth it naman sa price kasi compare kay Volume Express, mas mahal si Total Temptation kasi si Total Temptation is 399 ata siya, if hindi ako nagkakamali. And itong si Hyper Curl is 199 lang siya. So, kiniklaim ni Total Temptation na waterproof mascara siya, builds lashes for full and soft volume. So, ito namang si Hyper Curl is ano ba? So, get that fresh, natural look every day. Hyper Curl Mascara makes your eyes come alive. So, yun naman, ang kiniklaim ni Hyper Curl Mascara. Yun lang naman. So, let's start. So, i-curl ko muna yung lashes ko. So, ito naman si Total Temptation pala is, yun na, waterproof mascara siya, builds lashes for full and soft volume. So, na-volumize daw niya yung mga lashes natin. So, mag-curler muna ako para masaya. So, itong curler ko, I got this curler sa Miniso and 99 pesos lang to. Tapos, may extra na siyang rubber. Ay, Miniso ba? Hindi pala sa Miniso to, sa Daiso. Sa Daiso pala. So, nabawasan na nga yung lashes ko kasi nung nagpa-eyelash extension ako, naglagas din yung talagang natural hair ko. So, let's start dito sa Holy Grail ko. So, favorite ko to. Ilang taon ko na rin siyang ginagamit. Kasi nga, waterproof din siya and nag-volumize naman talaga niya yung lashes ko. So, yes. Yun lang naman. Maganda kasi dito sa Hyper Curl. Mura siya and talagang parang natural lang yung lashes mo. And namo-volumize nga niya. So, let's start. So, ito yung itsura ng Hyper Curl. Ganyan siya. So, nabili ko na lang to ng 150 ata. Kasi nag-sale siya nun. Pero ang original price niya is 199. So, ganyan siya nung na-plan ko na siya. So, nakailang ganun ako, best, no? Para kumapal siya. So, let's see kung ano bang pinaglalaban ni Total Temptation. Kung bakit trending siya ngayon. So, trending to. Late na nga ako nakagawa ng video nito eh. Kaya alam nyo naman, nasa probinsya tayo, kailan lang din nagkakaroon, nahuhuli tayo, guys. So, ganyan yung itsura ng Hyper Curl. So, as you can see, kumapal naman talaga yung lashes ko and na-volumize naman niya. And to think na 199 lang to, so pwede na. So, yan. Ito yung Hyper Curl. So, itong side naman na to is gagamitan natin siya ng Total Temptation. So, let's start. Tas, itong Total Temptation is super sweet yung scent niya. So, ganyan yung itsura niya. So, yan. So, si Total Temptation is ilang ml ba to?
8.25 ml. Etong si Hyper Curl naman is ay, wala nang nakalagay. Wait lang, hanapin ko. Wala na kasi nakalagay sa packaging niya. Hindi ko mahanap. Hay, naku. Walang nakalagay, beshi. Hindi ko kasi tinitignan kung ilang ml to eh. Ayun, dito ata siya. So, 9.2 ml naman tong si Hyper Curl. Parang mas malaki pa to. See? Malaki lang siguro yung packaging nito. So, etong si Total Temptation, bagong-bagong, fresh na labas pa sa market to. And meron na rin siya sa Watson, San Fernando, La Union. So, gora na kayo dun, best. So, ganito siya. Ganyan yung itsura niya. So, may dalawang klase to. Ito kasi, ito yung waterproof. At kung hindi ako, tas hydro, ano siya. Then, yung isa, hindi ko alam kung anong klase ng Temptation yun. Nakalimutan ko best eh. So, let's start. So, isang ano ko pa lang, makapal na siya. So, may pinaglalaban naman yung medyo pricey niya na presyo. Medyo mahal nga siya sa mascara. Lalo na sa mga estudyante. Siyempre, best, magkano naman allowance natin. So, mabigat na rin yung, yung 399 for a mascara. Kasi nung college ako, Hyper Girl na ako, best. Maybelline baby na ako since, since college pala. Gumagamit na ako ng Maybelline. So, nakita niyo na ba yung difference? So, ito yung Hyper Curl. Itong side na to yung Hyper Curl. And ito naman yung, itong side yung Hyper Curl. And ito namang side na to is yung Total Temptation. So, mas makapal nga. And mas mahaba yung lashes natin dito sa Total Temptation. So, panalo naman talaga. Pero kung pang everyday look lang naman ang labanan, so, dito pa rin tayo kay Hyper Curl. Pero dun, pag pang malakasang aurahan, dito tayo sa Total Temptation. So, tapusin ko lang tong lower lash natin. So, yun na nga guys, tapos ko na silang i-apply. And as you can see, mas maganda si Total Temptation. Kasi mas na-volumize na yung lashes ko and mas napakapal niya and mas napahaba niya. Ang ganda. So, waterproof naman silang parehas. Ang alam ko, waterproof silang parehas. And smudge-proof. So, itong para silang waterproof, para din silang smudge-proof. Ato. So, yun na nga guys, doon na natatapos tong labanan natin ng mascara. So, kung on a budget kayo, pwede na tong Hyper Curl. Pero kung nakakaluwag-luwag naman kayo sa buhay, and meron naman kayo pambili ng mga makeup, pwede na tong Total Temptation. Kasi maganda naman talaga yung outcome niya. See? Maganda naman silang parehas. Pero mas okay tong si Total Temptation. Kasi mas napakapal niya yung lashes ko. Kasi nga numipis tong mga lashes ko nung eyelash extension tayo. So, yun na nga guys, doon na natatapos yung labanan natin ng mascara. And hopefully guys, na-enjoy nyo itong video na to. And don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel if you haven't done yet. And click the bell button para ma-notify kayo sa mga bagong upload. And see you guys on my next one. Bye!